Welcome back to my channel! For today's vlog mga beshi ko, may dalawa tayong bagay na gagawin sa video na to. Unang-una, i-announce ko ang winner sa last na palaro ko sa previous vlog ko. So, sa pangalawa, may mamimit tayo international star! Super famous ito mga beshi ko. Ngayon nyo lang siya makikita. First time in my vlog! So ito na nga mga beshi ko, ibibigay ko na sa inyo ang aking special guest for this vlog. Dito nyo lang siya unang-unang makikita. Dahil malapit ang Halloween, let's welcome Jem! Really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili kong hindi makuha ng buo hanggang Hi mga besh ko! Welcome back to my channel! Let's welcome mga beshi ko, Jem! Kilala siya sa pangalan na Paloma. Bakit pa nga ba Paloma yung ginagamit mong screen name kapag gabi? Paloma? Kasi, palong-palo. Paloma? Okay, unang question. Huwag English, hindi ko kaya. Tagalog lang to. Intro! Pasok! Okay, unang question. Huwag English, hindi ko kaya. Tagalog lang to. Sino na ang mga nabuking mo? Bawal! Sino na ang nabuking mo dito sa Santa Oh my Monica? God, bawal. Virgin pa ako. Magbigay ka lang isang pangalan. Oh my God, seryoso? Seryoso sa big talaga? Seryoso. Palomang palong-palo. Sino? O sino na ang mga? O mag-start na po kami. Habang kumakain po kami ng mga balot, i-start na po natin ang aming Q&A. Sino yung balot? Nagaling pa ng South Africa. Oo, mainit-init pa yung balot mga friends. Galing pa to ng South Africa, pinaship pa namin. Oo. Shout out nga pala dun sa mga nanonood ng vlogs ko. Maraming salamat sa support nyo guys. Talagang kahit late uploads or minsan wala talaga ako na-upload, patuloy na pa rin pina-upload yung mga videos ko, which is that's the main reason talaga kung bakit ako nagpapatuloy sa paggawa ng vlogs ko kahit super busy sa work. Pray lang mga beshi ko. Ang sarap. Oh, cheers. Cheers! Masarap. Lasang-lasa mo talaga yung pawis ng balot. Mm. Pawis ng sisip. Ito sisi ko naglalakad na. Okay, mag-start na tayo sa Q&A mga beshi ko. Medyo kinakabahan ako. Ito yung mga questions na to ay kinoment niyo sa post ko kung saan humingi ako ng tulong para sa content na to. So, thank you so much mga beshi ko for your participation sa vlog na to. And then, kay Jem na rin, thank you so much. Kuya, pare. Grabe ka pa ng makeup. Tito Jem. Tito? First question. from Akiko Dizon. Oh my God. Hello to Akiko Dizon. Watching from Norwalk, California, USA. What was your parents' reaction when you came out? Came out? Ano ba to? Came out, nung pinanganak ako, gano'n? Or nung nagdadlad ako? Ano ba? Sabi niyo, good job! Good job! Keep it up! Ganun. Actually, wala naman. Kasi wala naman, hindi ko naman sinabi sa kanilang bakla ako. Hindi naman ako nag-confess na, mapa, bakla ako. Walang ganon. Natural lang. Naging natural lang, parang I just enjoyed my life na ganito ako, na walang tinatago, di ba? Kasi naman magpanggap ako na lalaki ako, gano'n. Next question. From Clarence Manansala. Huh? May plano po ba kayo na magpakasal soon? Sa babae, kung may papayag, why not? Pero sa lalaki, never. Kahit may papayag. Kasi hindi ako
sorry ha, in my personal opinion, di ako naniniwala na seseryosohin ako ng straight na lalaki. Pero lang siguro kung bisexual or what. Pero kung straight na lalaki yan, I don't believe na mamahalin niya akong tunay. Siguro may kapalit. But it's just my personal opinion. Okay, shout out to Clarence Manansala. Watching from Lubao. Go. Among all your work experiences, which one did you enjoy most and why? Siguro my first job, way back in 2011. 5 days from my graduation, pinrepair ko yung resume ko, and then isang submission lang, ayun, shoot sa banga, sa awa ng Diyos. At the same time, since fresh lahat, wala akong alam or anything, doon ako natuto, doon ako nagsimulang tumubo or nag-survive sa corporate world. Next question. Super laps. From Celtiel Mariano Calaguas. Anong natutunan mo sa pandemic na kinakaharap natin? Oh my God, that's so deep. Hi Ate Sel Calaguas from Dubai. Ano natutunan ko sa pandemic na to? Well, life is too short. You have to enjoy and you have to live your life to the fullest na wala kang sinasaktan na pinatapakang tao. And of course, with respect. At the same time, during this pandemic, you should spend more time to your loved ones. Sa mga kaibigan mo rin, yan. Parang, it's your chance na para iparamdam sa kanila kung gaano mo sila kamahal. Or kung gaano sila nagmamatter sa'yo. So, spend your time during this quarantine time to your loved ones. Ayun ang natutunan ko. Okay, next question. From John Patrick Lingad. What is your biggest fear? Biggest fear? From John Patrick Lingad, what is my biggest fear? So my biggest fear is it's not for myself, but for my family. Takot ako mawala ng source of income. Kasi nga, takot na akong bumalik dun sa dati. Sobrang hirap ng buhay dati, pero na-survive namin yon. As much as possible, gusto namin siyang i-maintain, not to be super rich or not to be rich. Yung kaya namin kumain 3 times a day, walang utang, lahat kami healthy. Ayun, I'm happy na sa ganun setup. From Geraldine Ong ulit. Okay. What specific contents can bring you joy and satisfaction as a YouTuber? Oh my God! Ang sarap! Manyaman kayo. Ang gusto kong content sa vlog ko is yun nga, yung nagkakaroon ako ng chance para mag-give back sa mga taong nangangailangan. Kasi yun nga, sabi ko, galing din ako sa hirap at sobrang alam ko yung pakiramdam kapag nakareceive ka ng kahit sobrang liit na tulong lang. Sobrang ang laki ng impact nun sa tao o dun sa tao naka-receive. Kaya ayun ang goal ko at saka ayun ang goal ko para sa vlog na to is to give and to help others as long as I can. From Geraldine Ong, would you consider focusing on being a YouTuber instead of working for a particular company in the future? That's a difficult question. To be honest guys, syempre I have to prioritize my regular job like yung mga sinasabi ko sa mga previous vlogs ko. Kasi ayun yung sure ball. Ayun doon ako kumukuha ng ng pambayad ng mga bills, ganyan. Ayun ang sigurado at regular ako doon. Sa YouTube kasi, hindi mo magagaranti na
sasahurin mo talaga yung ideal na perang gusto mong sahurin. Unless, marami talagang manonood, at the same time, marami kang subscribers. Eh, at this moment, I am enjoying and I am thankful sa mga nagawa ko ng video at saka sa mga subscribers na meron ako. But I cannot force them to watch my videos without skipping any ads. Diba? It's their option, it's their choice to watch and skip or to not subscribe and to subscribe to my YouTube channel. That's why I always stick and prefer to secure my regular job. Next question. From Wally Grimot. Hey Vin, here's a tricky one. If there's one thing you have to give up in life, would you rather give up your love life or work life? That's a very easy question. Mas gusto ko i-sacrifice, mas isa-sacrifice ko yung love life ko kesa yung trabaho ko. That's all. Mag-comment ka naman! Comment lang! Talaga kumakain. Gulat ka, no? Yan po talaga meron. So, kain ka lang yan. From Rose Baul. May balak ka bang magkaanak in the future? Yung iyo talaga. Yes! Kung may papayag na babae, yung kaya kong tanggapin bilang ako. Kasi ayokong baguhin yung sarili ko para sa isang tao. Gusto ko, tanggapin ako ng isang tao bilang ako. At the same time, gusto ko rin matuto sa kanya. Not matuto para baguhin yung sarili ko. Kasi ito na ako eh. Parang hindi ako magiging masaya kung babaguhin mo ako. Kung tanggap ako ng babae, bakit hindi? Pero yeah, I want to have my own baby. Baby shark. Baby shark. So nakakailang ka na, madam? Nakakatatlo na ako. Yes, nakakapagpunod din ako. Medyo mag-ano muna ako. From Nutmeg Montilla Bello. Who is the real Vin Everdeen? The real Vin Everdeen, siya yung willing i-sacrifice yung happiness niya para lang ma-save yung family niya. From Bumitan. Any regrets so far? Any regrets so far? I don't have any regrets at all. You know why? I believe na lahat ng nangyaring failure sa buhay ko at saka ay parte talaga siya ng dapat ng buhay ko. So, if pagsisisihan ko yon, wala ako sa kung saan ako ngayon. At the same time, parang ako kasi pag may mga failure, instead na pagsisihan ko siya, parang mas sina-challenge ko yung sarili ko to be a better one. From John Patrick Lingad. If you give a chance to be a girl, what would be and why? If I will be given a chance To be a balot vendor. to be a girl, to be a woman, I would like to be my mother. Gusto ko may experience yung kung paano maging isang nanay bilang siya. Kasi idol ko yung nanay ko eh. From Kayselin Gozon Santos. Oh. Do you see yourself having wife and kids just like Mr. Ogie Diaz? Yes, if may tatanggap talagang babae sa akin. Hi to Kayselin, engineer Kayselin Gozon Santos. She is watching from Singapore. From Bernice Monet Gerozaga. Oh. I've known you as a jolly person whenever we're together. But how do you like to be comforted when you are sad or when you are upset? Ang sarap naman. Hindi ako sa mga tanong na yan. Nakakaloka. Pag sad ako, kasi pag sad ako, gusto ko may kausap ako.
pag upset naman ako, iniisip ko lahat ng mga pangyayari. Baka naman ako yung may mali. Ganon. From Jennifer Dupan. Yes? Pag ba naging sikat ka na vlogger sa nationwide, kilala mo pa ba ako, Mars? Of course, Marce! Kilala kita. Kasama kitang nakikipag-showdown sa mga sayawang baryo, di ba? Papi Chulo. Yes, Marce. Oh, woo! It Yes! hurts ang magmahal ng ganito kung sino pang So yun na nga mga beshi ko, bali naka-7 ako na balot. And Naka-anim ako. yun lang, that's it for this vlog. And once again, congratulations sa winner sa last game ko. Ito yung name ng nanalo ng rice. On my next vlog, mga beshi ko, after this vlog, magkakaroon tayo ng isang game at mamimigay ako yun ng 1 pair of shoes. Tapos, isa lang yung winner mga beshi ko. Pero I guarantee na original yung pair of shoes na makukuha ninyo. Simple lang mga beshi ko, you have to make sure na naka-like kayo sa page na to. I-like nyo yung page na yan. And then, i-share nyo sa wall nyo. I-share nyo sa wall nyo. Itag nyo sa marami mga beshi ko. At sana yung mga tinag nyo ay i-like din itong page na to. So, babase natin yan sa mga number of reacts ng post nyo. At the same time, kung marami ring nag-like dun sa mga mention mo dito sa page na to. So once again, ito yung page. I-like nyo, i-post nyo sa wall nyo, i-tag nyo sa marami, sabihan nyo sila na i-like din itong page na to. So yun na po mga beshi ko, maraming salamat once again sa mga sumusuporta at yung walang sawang nanonood ng mga videos ko. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa mga new subscribers ko. So yun lang po, maraming salamat po mga beshi ko. Once again, mag-ingat po tayong lahat sa panahon na to. God bless you all mga beshi ko. And once again, thank you so much, Jem, for allowing me. Thank you so much for your time and sa support as well. Siya yung once again, siya yung kasama ko sa first vlog ko. Yes, thank you din. Siya yung pinakamaraming views as of this moment kasi nasa 1.7 thousand na yun. O, diba? Dami na. Pero at least, ayun. So kung may mga magpapamakeup dyan, birthdays, pictorials, weddings, o ano man yan na kailangan mong magpaganda, i-like mo na lang yung page niya, i-add mo siya sa Facebook, i-message mo siya. Ito yung page niya sa Facebook. And once again, thank you so much, Jem, for your time. Anong message mo sa mga subscribers ko? Ang message ko lang, keep subscribing kay Vin Everdeen at like nyo laging kanyang YouTube channel at abangan nyo lagi mga videos niya. Maraming salamat po mga beshi ko. And also magkakaroon na siya ng YouTube channel. Abangan niyo siya. I-guess ko siya again. I-guess ko siya pag available na yung channel niya. And please support din natin si Jem sa kanyang vlogs mga beshi ko. So maraming salamat po mga beshi ko. Mag-ingat po tayo lahat. Once again mga beshi ko, do not forget to subscribe!